Sa ibang balita naman po, layon ngayon ng lokal na pamahalaan ng Dagupan na pababain at tuluyan ng puksain ang mga kaso ng sexual abuse, karahasan at panggagahasa sa lungsod. Bilang tugon, pinalalakas ngayon ang koordinasyon sa pagitan po ng City Social Welfare Development, Philippine National Police, Violence Against Women and Children Desk at Department of Education at iba pang mga kaugnay na ahensya. Isa sa mga pangunahing hakbang ay ang pagpapataas ng kamalayan ng kabataan at kababaihan ukol sa mga nasabing issue. Sa pamamagitan ng edukasyon at pagbibigay ng kaalaman, mas mabilis umano na matutukoy ang mga insidente na nangangailangan ng agarang tugon mula sa mga kinauukulan. Bukod dito, ipinaabot rin sa publiko ang mga programa at proseso ng mga katuwang na ahensya upang maging aktibo ang komunidad sa pagsugpo ng anumang uri ng pang-aabuso, lalo na sa mga bata at kababaihan. Kasabay nito, palalakasin ang suporta sa karapatan at kapakanan ng mga kabataan at kababaihan sa pamamagitan ng iba't ibang proyekto at programang ilulunsad ng lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.